Guys, welcome back again. So for this video, magluto kami ni Nanay Gloria ng utan Bisaya. Lagyan po namin ng itong sikwa. Yan o, ito yung sikwa. Tapos na po namin ma-slice. So ngayon is nagsaing na kami ng tubig. Yan o, para pakuluan. Yan. Yan po yung saingan. So ngayon guys, hugasan muna natin yung ating mga fresh na gulay. Yan o. Itong sikwa. Ayan, so ilagay ko muna ito yung camera. Yan, so hugasan muna natin ang ating utan. Mga gulay, utanon. Ayan. Next is ito ating sikap. Bukal na. So, ayan guys, tapos na po natin nahugasan ang ating mga gulay. Ayan, so ngayon is mag-harvest tayo ng malunggay. So, dito tayo mag-harvest ng malunggay. Kasi, nandito po yung malunggay yan ni nanay. No? Yan o. Yan o, ang dami. Yung mga malunggay. Yan. So ito naman yung mga air plant. Elephant ear, yan. Yung nag-trending. Yan, so ready na po yung ating malunggay. Yan, so ilagay natin dito para maghagtat. No. Dali rin nas tatay dito na. Ay, kamad niti. Alaw na sa badang niti.
Hindi ko ano gud ang baka dawat ba. Mga tuon. Kaya ron kuan sa. Mapil sila. Mapil na sila. Ngayon ta. Bigyan pa kayo ang kuha ikasarla. Bukan. Lunod ta niro. Kala? Uman sa meron. Lusad sa unang. Kuwanon lagi. Uulan naman ngayon guys. Palapit. Parang uulan. Ang pungod na sa gabi dong Oo. Ako ibutang dito sa dapin dito sa. Ayan. Kaya ba? Oo. So ready na po yung ating mga ingredients. Lagay na po natin tong ating utan. Yung gulay natin. Kasi kumukulo na po yung ating yan. So, ayan, parang kumukulo na po yung ating saingan. Yan o. So, ilagay na po natin yung ating mga gulay. Yan. Yan. Fresh na gulay. Yan o. Ayan, takpan na po natin kasi pakuluan pa yan. Pag kumukulo na yan, ilagay na natin yung sikwa. Yung ating ilagay sa ating utan bisaya. Yung sikwa. Yan. Ayan, so kumukulo na po. Yan. Yan ang kumukulo. So, ilagay na natin yung sikwa. Yan yung sikwa. Pagkatapos niyan guys is yung ating malunggay. Yan. So takpan natin ulit. Yan ang ating sikwa. Ayan, so next natin ilagay yung ating malunggay. Yan. Yan, kumukulo na po. Ilagay na natin yung malunggay. Ayan. So, yan. Takpan natin ulit. Yan o. Kumukulo po talaga yan. Yan o, pinapaypayan ko yung para tuloy-tuloy yung apoy niya. So, ayan guys, luto na po yung ating utan bisaya.
with sikwa. Wow, may sikwa po talaga yan. Yung utan Bisaya namin. No, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye-bye. Thank you po sa panonood. Paalam.